So yun mga kaibigan, yun yung yung area na makikita natin kapag ikaw nandito sa second floor. So mamaya sabi ko ituturo ko kayo sa first floor. Pero actually nakita niyo na, pero ituturo ko ulit kayo. Okay, so please stand by guys. From here, so bababa tayo sa hagdanan. Yan si Santo Niño de Cebu. Pagkababa, ito yung sala namin. Ito yung pinaka-entrance, no? Yun yung gate. Pasok dito. Sala. Dining area. So yun yung kitchen. Yung CR, yung labahan, kwarto, ko, yung nasa likod, yan, yung sa likod. Kapag lalabas ka, ayan. Tingnan naman kung gaano ka lawak yung area dito. Ito. Kahoy. And then, tingnan natin yung second floor. Ayan yung second floor. So yun yung kabuuan ng boarding house namin. Hindi ko na pinakita lahat, basta malawak po yung area dito. So yun lang. So please continue watching this video, may gagawin ko po kami.